Tingnan natin daw kung mayroong iba. Saan? Dapat yan. Oh, namarang. Magkaka-favorite si Taki. Kaya mo na. Wala namang speaking sa atin. Tabi-tabi. Malapit yung mag-sended mo pa. Ay, malapit-lapit na. Then, sa beach. Ha? Sa beach malapit. Sa Dancalan? Malapit-lapit na. Low tide na.
Aray. Wala tayong... Pwede dito? Wala tayong makakain. Sorry, wala tayo sa Oo. Pwede dito? Here. Yan, lakas ng ulan. Sarap lalong mag-beach. Dancalan. Ha? Ano sabi mo? Pwede magpaa? Sarap. Beach, sa gitna ng ulan. Wow, wawi. Sinong di wawiwi?
tanawin na, labo eh. Ang mga tanga eh. Parang mga tanga. For the Wag lang mabilis na ano. Hindi ba alimango yan? Alin? Ito? Hindi ba? Hindi naman yung magpapakita. Huwag mong bilisan mo. Parang dito mo. Hindi, kapag nababagal eh, hindi nakatapos na siya. Hindi na magpapakita yun. Baka na-stress na. Nalugkot ba naman? Hindi makikita pa natin. Ito yung nakakalayo. Hindi ka nakapag-ukay ng malalim. Hindi rin na, subukan na lang dito kami. Aba, itsura. Parang ano, nag-camouflage lang. Oo. Tumabi lang siya sa kapit. O paano yung nakita mo? Limango? Malaw? Okay lang. Hindi, nakaangat pa siya. Tapos saka siya mabapit. Daming tao, oo. Lamang. Makikita nyo din yun. Ha? Makikita nyo din. Mukha yung ganito. May sumipit na lang sa atin. Baka na lang siya na yun. Uy! Pero kasi kapag nararamdaman niya yung paligid niya, alam ko nagtatago niya. Oo. Ha? Hotdog. Ayan yun, kasama kayo sa video. Ito, may umang pa sa lobby mo. Iba mo. Ang liit eh. Parang, ayun yung kamay. Parang ganito yan. Ito may laman. Yung may lamon. Iba mo, lalabas May yung ano. alimango dito kanina. Alimango. Na. Mahala. Oo, tapon ha. Ito yung kung labas, tingnan ko yung tubig. Doon kaya tayo, medyo malalim. Madami na sa saan. Yun lang, mga dito na to. Parang malat mo yung butas. Para makalubog tayo. Oo, may buhay ng alimango. Nulo na yung crow. Oo, nagalaw pa yung sipit niya, oh. Talaga yun mo? Sinipit. Nagmakap ba? Oo. Tingin? Ano? Sinipit. Kaya naman, dali mo. Baka matanggalan naman ang kamay. Oo, ingat ha. Kawa naman. Yung dahon. Ayun. Sige, yaman na naglalakad. Sana kuha ko. Ayun, tago na. Oo, ano? Kuha ko. Sa pa nga. Marami siya. So, pwede ginugulo mo lang eh. Ayun, ang galing ko. Tika lang, sakit sa tuhod. Tama na. Baka malulog siya. Ha? Ang gagawin sa Seaweed? Seaweed for East and Vegas. Ayun pa oh. Nalutang. Isang piraso. Ito. Nanalo mo kayo? Ang ganda ito yung mga Ilog ka, lapit ka dun. Ulit. Sige. Para naman ako nakatira sa coral. Sakat ko na lang. Teka lang. Kunyari nasa ilalim ka ng dagat. Teka lang. Dapat hindi na ganun ah. Ito, di ba oh? Ay, ayun.
baba. Ito pa dito. Baka pag binibigyan. Ito lang ka. Okay pa. Ay, tayo dito. Tingnan mo! Safe. Ayun o, ang laki. Di ba yun? Ayun o, ang laki. Ano nga ito? Isang tumpok. Deber? Hindi yata. Ano? Eh, ganyan ang kulay nun eh. Ayaw tingnan yung Jella yung ilalim. Ang ganda kaya. Tingnan mo to, dali. Nasa malalim na ano ka. Ayan o, tingnan mo. Seaweeds ba to, guys? Tingnan mo nga ito. Ha? Bago namin kunin. Comment below. Antayin namin. Alin? Wow, yung green na to. Talaga namang Lulublob ko yung mukha ko. Para lang makita eh. Siyempre. Sige nga, seaweed mo. Hindi. Hawakan lang yan. Ha? Diba? Ang dami na natin akong seaweeds. Ting tong. Di ba delikadong umapak dito? Yo. Oh. Oh, is the Saan siya dito na? Hindi naman siguro lalaki yung dagat bigla, ano? Hindi naman siguro lalaki yung dagat bigla. Ang nakuunang makukuha. Nakapatakot yung ilalim. Ang daming laman. Baka may sea urchin ha, wala kaya? Makakakulay, tapos naapakan niya ha. Ayan. Eto. Ay, putik. Nakakatakot na lamang pag dumikit sa paa. May isda kaya dyan? Bigyan natin sa kanila. Parang nangunguha sila. Ha? Parang nangunguha. Oo. Baka mo kumakain si Papa niyan. Paano na nabili Pinaghirapan natin kunin eh. Benta mo na lang. Nakakalahati. 1/4 na ata ito eh. Mahal yata tayo sa palengke. Uy, na-open na. Oo, baka bila tayong ano ha. Buti. Bila tayong ngayon. Alam ni siguro yan na. Ano na yan? Kaya marunong sila lumangoy. Hindi na sinabi sa atin. Palaki na pala. Sasabi mo. Jesus, sasabi. Ayun, seaweeds ba ito?
Wait. Naku, ay, oo. Ayan, oh. Ayan, ito, oh. Ang dami. Be. Hoy! Hop, hop, hop. Biglang lalaki ang alon. Baka tayo ay mamatay. Seaweed? Sisirin mo nga. Oo, Dive. maliit pa. Ito, ayun, madami doon. Kaya maliit din. Maliit din? Tsaka hilaw, ma-light green. Video mo yun, Jai. Hmm? Oo nga, yun na. Narito na takbo. Oh my God, aray. Hindi makatakbo. Ang dami halaman. Lako, sabi, minsan tayo. Sige, ayan na, oh. Ang lakas na ng ragasa. Ang bilis. Alam. Ay, tutong-tong. Ito may tungtungan. Dami. Hindi, nalutang. Ayan o, crab o. Ay, saan? Ano? Ay, ibang species naman. Bagyan mo balik mo. Op, huwag mong hawakan. Oo nga. Ibang species. Pilipin mo Basta mabat. Ay, hindi crab. Crab? Nakita ko yung dalam mo. Baka yun yung mga poisonous na ano. Crab na bet. Oo nga. Damit mo na lang. So ano Say niya, na. gamit niya? Gamit namin gusto ko. Kasi nakabalik na siya. Tanga, crab nga. Ay, Crab na yan. Pakakaiba yung itsura niya. Tingnan mo. ano, crab? Hindi ka maniwala eh. Crab yan. Patay na ata. Ha? Uy, patay. Kasi hindi na siya natin. Patay na. Oo, patay na. Patay. Tingnan mo nga lang. Patay. Nakrack na yung shell. Kunin mo. Hindi na nga nagalaw yung mata. Nasa ko. Diba? Ano? Tatawag ka. Kalawa, patay na. Ala, Ay, makrab na. natapakan siguro. May basura pa ng coffee ko. Coffee ko. Coffee ko. Basura, ayun. May kalat. Ibi. Wala lagay. May nagpatikot yun no? Parang tama. Ito nga, tinan mo. Ay, eto oh. Hindi ko makukuha. Ito oh, nalutang. Ito oh. Mawawala. Ay, meron pa yan. Wala na ano. Balik pa. Wala. May ano oh. Ito. Spaghetti. Uy, ang galing oh. Ano yan? Yung cup chain. Bakit tinutuluan na yung ano ba yan? Ito kaya siya? Dahil na.
Pero, ganun naman. Oh, inabot dito. Namatay. Ano yan? Laman niya to eh, di ba? Ano yan? Yung ganyan oh. Parang crab. Luto na rin. Pero ito yung laman niya pa oh. Inabot dito. Ito oh. Hindi yan may luluto. Ano yung soup na ano? Napadpad siguro nung ano. Malakas na. Naabot ata dito eh, no? Wawa naman. Laki pa naman. Naabot ata dito pag hulog. Pagano naman eh. Ano malaki naman. Mag-save ka sa email, di ba? Hindi kaya. Malik lang sa email. Kahit isang video. Ano nga, video agad ang video. Tara, magdara. Maliit. Kunyari, titingnan mo to. Sige. Ano yan? I-host mo naman. Paano ba mag-host? Sige lang. Ano to? Ito dito, parang suspicious. Check mo nga. Check natin. Check natin. Hindi naman yan yung tinuro eh. Ang layo. O, ano yun? Wala. Wala ba? Saan? Crab. Yung mga may buhangin na gray. Silipin natin. Hindi naman oh. Bato. Bato? Bato? Oh. Dito mo, di ba ang ganda sa ilalim? It's so scary. Why are you so scared? Parang beauty. Go. Ah. 1, 2, 3. Okay, go din. Feeling na. Saka ako? Dali! Magpalutak-lutak ka muna. Ay, hindi ko mapagsabay yung ganon. Ano pa? Kahit nga naman sa lungkong ko pa, kahit mahina ka lang eh. Ang ano mo yung kamay eh. Basta ako tago din sa pan. Kita yung mga upo nyo eh.
Kala mo talaga. Mababaw yung ano. Okay, punta kami ka natin. Ano eh? Paano ba? Ganon? Ganun pala. Try ko. Paano nga yung tama ko? Paano tama ko? Ready, get set, go. Kami, ikaw din. Ano yung tsura ko? Parang may tilapia dito. Isang tilapia, isang mo. Hindi na ako malaki. Sir! O, diba? Hanggang dito lang. Walang na. Ano to? Wala na, yan lang. Hirap ng buhay ngayon. Yan lang ang hanap buhay. Ang kita natin ngayon. Alon.